Christmas! It's December 25 here in England. For 5 o'clock already, I think. Maaga ako kasi doon ako kinainday. Magkain before magpunta ng work. Ano ba yan? Ano ba itong scarf ko? Baliktad naman itong scarf ko. Sanali guys. Mag-scarf muna ako. Papunta na daw si Maris. Daanan niya ako. Si Ate Tess. Ewan ko. Supposed to be kanina. Kanina lang si Ate Tess nagpunta kinaintay. Tinawagan niya pala ako. Kaso nakatulog na ako. So, iyan. Hindi ako nag-uniform guys. Kasi total Christmas naman. Okay lang naman kami sa nights hindi mag-uniform. Paminsan-minsan. Wag lang magpahuli. Charot. Wag lang magpahuli guys. Ayan. Ba't ang dark? Mag-dark yung ano ko. Yan. Kakatawag pa lang ni Maris, paano na daw siya, papunta na daw siya. So, by 10 minutes, nandito na yun si Maris. Ano ko muna yung scarf ko. Pabango tayo konti. Ayan. Merry Christmas everyone! Anong pagit ang Christmas ko guys? Ako lang mag-isa. Kasi hindi naman pwede hindi pwede magpunta sa ibang bahay kasi tier 3 kami. So, bawal. Ngayon lang, 25 pwede. 3 households. So, pwede kami. So, bukas wala na naman. Hindi pa namin alam kung mag-total lockdown ba kami back to tier 4 kami sa place namin. So, I'll see you guys! Merry Christmas again! Baba na ako kasi papunta na yun si Maris dito. Nakalipstick na ba ako? Ayan. I love green today, guys. Not today, I mean, ewan ko, parang na-hooked ako sa green at saka orange. Ewan ko. And pink. So, naka-green kasi Christmas. I'll see you! Dito na ako sa baba, guys. Antay ko lang si Maris. Ayan, ano pa dito? Alas 5 pa, pero ano na. Ang dark na palang alas 8. Yan, guys. Moon yang. Ayan. Ganda pala yung natin. Parang full moon. So, walang katatao masyado. Kasi, alam mo na, baka nalasing sa bahay yung mga tao. Kasi Christmas dito. It's still, ano na ba oras? I think 5:10 or something in the afternoon. Wala pa alas 6. So, tingnan nyo guys, ang dark. Walang katotao. Ito yung road. Yan. Yan, papunta sa work, papunta sa town. So, antay ko lang si Maris, guys. Dito ako, katakot. Walang tao. Walang tao talaga, guys. Meron namang wala nga kami mga lights, guys, o sa mga bahay. Unlike last year, hindi ko alam kasi hindi ako dito nag-Christmas. Ayan, nandito na si Marie. Nagsasaya lang din sila sa living room. Ayan, tapos ikaw lang lahat. Mainit ang ulo ko. Oo. Bakit ang dami mo palang niloto? English food naman yun eh. Beef, chicken, may mga vegetable. Ang sarap ng steak po, Maris. Ang binili ko ano ba yung binili ko sa Lidl na pang steak? Malambot siya. Kasi ang nilagay ko lang, 'di ba may steak, pang steak na seasoning? 'Yun ang nilagay ko. Dito na kami guys, mamamasko. Ayan, Christmas na Christmas yung bahay ni Inday. Hindi ako makanak. Ayan si Maris. Dark. Dark masyado. Hindi pa naman dumating yung mga regalo ko. Kawawa. 31 pa delivery daw. Pahabol ko na lang. Ikaw, hindi ako makanak. Ayan, na yan si Santa Claus. Hindi nakabili si Inday eh. Hello!
Ang dami mo na. Ang dami mo namang dala, oy. Ang marami pa pala siya, guys. Oh, ayan, oh. Si Santa Claus. Yung order ko, guys, hindi dumating. Dito muna kami sa labas. Ayan. Yung dala ko, shrimps. Sorry, Ate Tess. Huli ka sa shrimps mo. Ayan yung moon, guys, oh. Ay, hindi pala yan ilaw. Ayan. Ayan yung moon. Hello! Maayong Pasko. Maayong. Uy, huwag man tag-abrihan hinday. Hindi kasi ako guys, ng doorknob kasi may dala ako. Hello? Merry Christmas! Merry Christmas! Uy, kiss tita. Why you don't kiss tita? Tita love. No. Merry Christmas. Dressing gown ako. I'll give you the presents on January 1, New Year, yeah? Yeah, because the delivery it sucks. Yeah? Oh, yeah. Or Christmas socks. no, I mean that's a bad word. Oy, lady, why you didn't kiss me? Oy, why you didn't kiss Tita Lab? She thinks it's because of corona. Is it? No, I'm free from that one. I got test twice every week. Twice na kami dahil. Ayan yung shrimps ni Ate Tess. Anong sabi niya? Wala tayo sa yung sapatos ko, bis. Anong sabi niya? Bakit tinanong pang test? Di kasi sabi niya, ayaw daw niya mag-kiss sa akin kasi she thinks na may corona daw ako. Sus, Ginoo ko, Maria Jose. Mga bata na to. Wow! At least may pangano na ako. Merry Christmas, everyone! Sus, Tama, Ate Tess. Parang nagbahaw-bahaw na ako, guys. Wow, thank you, Ate Tess! Wow, Gucci! Gucci do! Wow! Oh, thank you, Day! Hello, uy, wala. Ang dami man naman, pati to. Ang dami ko Christmas gift, Day! Sandali, ano ko yan, i-unbox ko yan. Hindi pa dumating, December 31 pa yung sa akin. Guys, ang daming food. Sabi ko, yung shrimps ni Ate Tess. anong gawin natin yan? Yan ang tikman nyo yung macarons na gawa ni Angie. Ang sarap. Tikman ko rin, binigyan ako ni Angie. Ay, well, may ibang ano. Yan? Oo, tikman mo, Day. Binigyan ako ni Angie. Ang sarap, Maurice. Iinitin pa to? Mag-ano nga ako, order nga. Initin pa to? Oo, initin lang konti. Ko naiwan ko yung pagkain ni Angie. Magpainit na lang, no? Kainin. Ay, hindi na ako kakain kasi nag-shrimps ako nung isang araw. Ano ba yung Ayan, no, shrimp. Happy New Year. Saan ka ba bumili niyan, Day? Oy? Ano yun? Sa Pina. Sinadala mo? Oo. Hi, guys. Painit ka lang ako. Ano to? Isda. Guys, dito ako kay Nainday kami and Maris May nagbahaw-bahaw. lasang Oo nga, nandoon Hingi ako nga. ng patalak. Sayang naman. Uy, lady. Kiss tita. I will give you your Kiss, presents tita! in January. Kiss, tita. New Year. Yes, she couldn't find me. No, I got test. I got No, test. it's not. She thinks that I got corona. Simba ko. Nah. Kala nga yun, oo. Ang tangkad na, Day. Oy, ang tangkad na, oh. Kala nga niya dito. Say hi to my vlog. Say hi to my vlog. No, I'm going to sleep here on January. I got 1 week holiday, Day. Okay. January, basta something like that. 18 ata. Ready na yung bed. Laishu. Akyat ka doon. Mamaya na. Okay, nagsapatos ako. Guys, dito ako kinainday. Ang dami fruits, oh. Magdala ako nito, orange. Dala ka ng oven. Hindi ako baya nagbaon kasi sabi ko, ay, punta naman ako kinainday. Ay, ko nakita ko. Diyos ko, nandun pala sa ilalim. Akala ko akin yon. Hindi. Nasa ano. Sa front. Nasa front. Hey, yeah. So, Inday, 25 alas 5 pa ng hapon, guys, for Dressing 5:30. gown ako lagi. Ako din, Day. Ito,
Wow, we got loads of food. Ate Tess, look at your shrimps. Ito, oh. Konti lang naman. Magdala ka na lang daw niyan sa work. Sabi niya. Oh, okay. Nagdala siya ng pansit at saka spring roll. Oh, wow. Magpansit na lang ako. Where are you, kids? Oh, they're upstairs. I'm gonna sleep here in January, yeah? Tita Love. I'm gonna sleep over. Yes, okay. Yeah. I'm gonna sleep over here. This lady thinks I got corona. No. Sorry, my perfect. Uy, lady. Say hi. Say hi to my vlog. Say Merry Christmas, Philippines. Say hi, Merry Christmas, Philippines. Merry Christmas, Philippines. Say I'm guapa. I'm good. Who's guapa? Tita Love? Mag-ano ka ng pansit, Maris? Is Tita Love guapa? I'm not sure. Oh my God, she's not sure, guys. Meron ako. Guys, kain muna kami. Ayan, oh. Ganda ng settings namin. Malamig. Ayan, Maurice is here. Si Ate Tess, nagpunta na kanina. Ang lamig nga kanina. Buti maaraw. Umaaraw nga, pero malamig, Maurice. Oy, it feels like -4, I think. Pero sa bahay ako, sa loob, nakaheating pa ako 2 degrees. Oo. Malamig nga. Binigyan ako ni Angie ng ganito. Nag-order na ako para New Year din. Nag-order ako pang ano lang ba. Binigyan niya ako, pinatikman niya ako. Masarap. Ibang-ibang ano yan. Flavor. Masarap yung ubi. Guys, look what I've got from Zana. Tingnan mo. Personalized, guys. Auntie Love. Hey! What I've got. Oh, look at that. Merry Christmas. Ayan. And then I got Haribo. Look at what. Thank you, Zana. Come here, kiss Tita. Come here. Kiss Tita Love. Look at her. She's in there. Thank you, Zana. Come here, ba? Come here, because we're going now. Alas 7 na pala. Mga anong oras tayo lalabas? Thank you, Zana. Love you. Oh, tingnan mo bigay niya, oh. Ngayon pa lang niya 'to ginawa, guys. Ayan, oh. Oh, ang laki ng box, pero itanong ko sana siya. Yan, laki ng box, pero ito yung laman, but heartily given yan, guys, sa bata. So, very, special. Oh, ito yung ano ko, oh. Ayan, Auntie Love. Come on, kiss to Tita Love. Come on, kiss. Kiss Tita Love. Christmas. Merry Christmas. Thank you for my present. I'll see you January, yeah? I'm going to Thank have you, Inday. what do Say you call thank you, that? Tita Maris. Thank you. Presents Yeah. Just a small present. Ako sa January 1, yeah? Oh. Bye-bye, guys. Tingnan mo yung dala ko. Baran. Baran, say, Bye-bye. we're going now. Bye. Thank you. Thank you. Say hi to my vlog. Say Merry Christmas, Hello, Philippines. Merry Christmas. Say Merry Christmas, Philippines. Merry Christmas, Philippines. Yeah. Yan, oh. Bye-bye. Thank you po, Auntie Maris. Baran. See you later. Labas na kami, guys. Labas na. Pasok na kami. Nasaan na yung susi ko? Ano na naman, guys? Kayod. Ingat. Thank you, Dai. I'll see you, January. Oh, next year. Dito ako matulog kasi may holiday ako 1 week. Okay. Mga birthday yun ni Joyce is January 18. Diyan na week. Di na magkasya yung akin. Nasaan na yung Exam susi ko ko? 10, so okay na ako. Sige, January Inday. 10. Bye! Na, hindi ka ba nag-jacket na ano? Pasok na ka. Ay, ito mahangin, guys. Oh, bloody hell. Ang lamig. Ginoo ko. Uy! Anong nangyari? Bye! Thank you, Dai!
Dito muna, ang dami mo namang ano dito, Maris. Diyan na lang ako sasakay sa'yo bukas. Oh, God. Buti na lang may dala akong food. We're going now to work, guys. So, see you. Wala nang anong ilaw. See you. Generation. He has performed to be merciful to Abraham At least dito, may ano pa sila, lights sila. just as he promised our ancestors. Nabusog ako, Maris. Ako din na. Tapos Parang hindi ako makahinga. mamaya magkain-kain na naman. Nadala mo yung shrimps? Nagdala ka sana ng rice. Baka mag-rice si Ate Tess. Lamig, guys. Ito na ako sa work, guys. Si Maris doon building siya, nag-work ako dito sa taas. Oh, shit. Lamig. Hangin kasi.
ako kasi wala akong time. Ay my God, so your love. Wala, gidili ha. Merry Christmas, so. Busy ako, te.